Because there is a tornado warning in our place. Where? Yes. I'm here in the back of the house. Guys. Oh. I'm here outside. Look. There's a tornado warning. Oh. Hello guys. I'm here in the back of our house. Guys, the dogs. I'm just curious. Look at that. Just today, the tornado warning. Yeah, that's our house. Inapok na yung isang siding, oh. Ala, nakakatakot. God, Lord. Ala, umuulan na. Ala, nakakatakot. Ayan, ang itim-itim na niya, oh. Tingnan nyo, ah. Ayan yung bahay namin. Ayan, oh, ang itim niya. Nako, papasok na ka sa loob. God, nakakatakot. Baka ilipad ako. Ayan, tornado warning. Ay, grabe. Guys, nakakatakot talaga siya. Sige guys, napasok na ako, ah. Tornado warning dito sa place namin. Ayan, umuulan na siya. Ko kinakabahan ako. Tingnan mo, dito ako. Nababasa na yung GoPro ko. Ayan, oh, nakakatakot. Dito ako sa harap ng bahay. Sige na guys, bye bye. Ala guys, dito ako sa ala, lakas ako talaga. Oh, Diyos ko Lord. Ayan, yung tornado. Ala, dito ako. Uy, nakakatakot. Oh, grabe. Papasok na ako sa loob. As in talagang nakakatakot siya. Lord! Lord! Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Keep us this day, O God, from our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. Ay, Diyos ko, Lord! Ay, buti nga lang hindi ako natamaan yan, oh. Nabasag. Ayan, grabe siya. Buti nga lang hindi ako natamaan. Nasaan na yung hobby ko? Ah! Nakakatakot talaga siya. Ayan. At saka tingnan nyo, ah. Ay, grabe. Muntik lang ako natamaan nung ano. Ay, grabe, guys. This generator make... See, tingnan nyo, ah. Yung generator namin. Ayan, run out na. Ayan, oh, nagkalabasan. Ay, grabe itong tornado na to, Lord. Tama na. Nakakatakot. Wala, nakakas na. Grabe yung kaba ko. Ganyan pala pag nagka-tornado. Uy, tingnan niyo. Hindi pa ako tapos kumain. Andito kami ni Happy sa... Ayan, pinatay ko kaagad yung heater. Kasi nandito nga kami sa ano, sa porch. Para magkain-kain. Tapos ayun, ayan, di pa tapos. Ay, Diyos ko Lord, hindi pa tapos. Hindi talaga siya tapos. Nakakatakot. Ayan mo, mahangin ka talaga. Hindi ako pumunta sa basement.